So, dito kami sa mga bags, ano. Maraming, grabing, ano. Ayan, si Mother. $13? Wow. $99, no? Wow, ganda. Ay, kabay. Wow. Diba? Ang cute, cute. Cute, cute. Ayun, ang cute dito, oh. Oh, my Lord. Magkano ito? Oy, mura lang, oh. $12.99. $12.99. $40. Ano naman to? DKNY. Oh, mahal yan. Mahal na klase. Hanap talaga ako ng gusto ko. Is $27 something. You know, $20 something. Ay, kabayo. Ayan na. Okay, cute. What is this cute too? Oh, $32 something. Yeah, I like this one better. This is cute, only $10.99. And this one is $22.99. Oh, mas mura ere. Mayroon pang konting wallet, oh. Coin. Anne Klein, oy. Ganda rin yan. Oh, this is cute too. Oh, sorry. So, pagkatapos dito ay pumunta kami sa grocery store dahil lahat ng mga kailangan namin sa party nung last weekend.
So, pagkatapos natin mamili doon sa mga bag, shoes, dito naman tayo sa grocery store. Anyway, so ito po yung ginagamit ko na maggata. Yung klase na gataan na gusto namin dahil medyo mas maganda siya gamitin kaysa iba. Anyway, so dito naman tayo namili ng mga malagkit, which is medyo may kamahalan. Ano pa nga ba, 'di ba? Kailangan natin. So bumili ako ng isa diyan. At dito naman yung mga pampaasim. Ayan. Ayan. Bumili ako dito ng marami-rami kasi bihira lang kami makapunta dito dahil nga medyo may kalayuan. So mayroon din tayong yung gabi na paasim. Oh, sorry. So maraming choices. But anyway, gusto ni Mother na maghalo-halo. So bumili ako mga nito. Oh. Sure. Sorry. Ayan. Mayroon tayong nabili na sago at coconut. At dito naman tayo sa mga meat at gulay. Ayan. So, ayan kami, pauwi na. Kanya-kanya kaming bit-bit, of course. Ayun. So, yes guys. Ito ang naibili natin sa ating pamasyal today. So, bumili ako nito, 'di ba? Matagal ko nang gustong bumili ng ganito. Napakamura lang ito. Mura lang siya. So, mura lang talaga siya. So, iyan. Ang ano dito, iyan, may lalagyanan tayo niyan. Tapos, tsaka, mayroon din tayo dito, lagyanan ng cellphone, kung ano-ano, at lagyanan ng mga cards. Iyan, oh, may mga lagyanan ng cards. May mga paliit na brackets. Tapos pagdating dito, dito rin lagyan ng cellphone. Tulad nito, lagay natin yung cellphone. Bongga, diba? Pero dahil dalawa yung cellphone natin, yung isa, pwede rin ilagay dito sa loob. Ayan, very convenient to sa akin kasi nga po minsan ang dami kong bit-bit na kailangan ko pa tingnan doon sa bag ko. So at least ito, matagal na ako naghahanap na yung swak sa pangailangan ko araw-araw kasi di ba nagbabas lang ako. So, ito, ikaganon ko lang. So, adjustable pa to. Diba? Ang bongga. So, yun, oh. So, ayan. Very convenient sa akin, as in. Napaka, affordable pa. So, ayan. At saka gusto ko yung kulay, dahil kulay black. Ayun, di ba mga dear? Thank you, everyone.